Keda, jabi. Uno, hindi na yan ha. So, dahani, doon nag-ating so, grabe yan, daming, mayroong ginawa yan, ang to, kamigin sino. Manos, ha. Ang grabe man. Noise. Grabe. Sorry po. Ang hina siya. Ang hina ka. Ang hina. Ang hina. Ang kunig kong chinos po sa dani eh. Ang hina. Grabe. Dami mo. Ang pakarami talaga. Puro yung maraming biyaya ng tuloy na to mo. Ang habi ko. Grabe si tamak. Na ano? Mahagal ka. Ano? Nalo? Bago? Nalo? Babi? Arbis tayo ngayon ng tilapia dito sa Tubay. Madami. Po. Babi siya eh. Nalo? Grabe, oy. Apa ya? Apa ya? Nilating na. Grabe sumabi doon. Grabe, Pag binitawan ko tumabilaya nga. Pag binitawan ko, malagabing dami, Grabe ka. Yan ang dami. Kahapin bigat. Ato na kita. Isa kaya ko to. Taingan na ako. Grabe, Dilang puti. Yan ako. Yan na. Grabe. Kasi talaga. Grabe lang nanti. Yun po. Yan ang may alam niyo mo. Nidalan din sa araw. Yan ilalim na. Abio, Melasido. Diba? Pero, ang ilalim din ang bato. Puno na yan. Alasya. Grabe, apa ya? Hindi na. Grabe daw. Grabe, Abi, stop that.